Mag-home rebonding tayo. So, yes guys, wag natin tularan pag wala tayong experience about sa hair rebonding. Kasi delikado talaga siya guys. Naglagay na ako ng treatment. Delikado talaga siya guys pag ano siya, gawin nyo siya tapos wala kayong experience. Lalo na pag yung hair nyo is color hair, it's not good. Pag mag-rebond kayo na kayo-kayo lang, so wag nyo itong tularan. So today guys, yung ano natin, ang gagamitin ko na ano guys, na ang gagamitin ko, hi sis, mag-rebond ko sis. Ako ang gamiton sis is Matrix. Mauni akong ginagamit sis katong ang rebond ko sa unang panahon. Hi sis from Brunei. Kumusta sis? Hi, good morning. Ito yung gagamitin ko mga sis. Medyo mahal to siya mga sis. Matrix. Parang sister company to siya ng not sister company but yung effect niya is parang L'Oreal. So ito yung ginagamit ko sis sa Pinas pag mag-rebond ako. Yan. So ito yung number 2. Ito yung neutralizer. Pag mag-apply kayo nito mga sis, hi Gina, Sir Arlene, my Pavilion. Thank you sis. Ito sis, pag hindi siya maluto na maayos, wala ring effect. So dapat sis, maganda yung pagkahalo niya. Ito yung sideline ko dati sis Len, Jens, Jonas. Ito yung sideline ko dati sa Pinas. Nagtitinda ako ng mga treatment sa buhok, nag-rebond. So dito minsan lang, depende sa client kung gusto ko siyang i-rebond. Yan. Ano to siya sis, mga branded na mga medisina. May mga mura din at pag 200 plus na mga hair rebonding. Pero ito siya sis, nasa 1.5. I don't know ngayon how much na siya sa Pinas. Ito din sis, ito yung oxidizing sis, branded din to siya sis. Simon ang brand. Mga yung mga gamit ko sis, mga branded kasi mahirap na ba? Pag mura lang na mga medisina. So today mga sis, ito yung step by step. So since colored yung hair ko, yan. Oo sis, pati sa mga color ko sis, marami din ako mga color dito. I'll show you my color, mga branded din to sila. Ito mga sis, mga color. Yung color ko is may Etsa ako, may Mondes na brand. Anong brand ito? Botanic. Dinas, may ano pa siya sis, ay salupin. Ito yung sideline ko dati sa Pinas sis, yung pampa-beauty. Nagtitinda din ako sis ng mga yung mga hair treatment. After mag-rebond, i-treatment ko sila. So after ko sila sis, silang nag-sensitive. Hello sis, nag-live ko sis. Nag-live ko. Ay, Cheryl, nag-live ko. Dili ng call sa isa ka cellphone. Yan yung mga tinda ko dati sis. Ginoo ko sis. Ganyan ang hirap ng buhay mga sis sa unang panahon. Kaya alam ko talaga mga sis, yung mga ganyan-ganyan ng mga buhay-buhay. Yung style ko dati mga sis, yung mga malalaking galon kasi nasa Facebook ko din yan, yung mga
Hoy, Chere, ay sig samok-samok diha ka nag-live ko. Tambayin ako ni asa na ka, Char. Asa ka, oy? Nagamiban ko ba? Usap ka ni. Unya na mga customer din ha. Bye-bye sa, nag-live ko. Isumbo di kang Ginas ba? Hi sis, First Julian. Dati sis, First Julian, dati talaga bumili ako ng mga malaking galon mga sis. Tapos may mga teknik dyan. Yung style ko mga sis, naging friend ko yung mga supplier sa syudad namin. Pasure na bayot. Oh, mga supplier ko dati sis. Kasi mag-friend tayo no. May mga mixing ta kasi yan sis. I-PM ko lang sa inyo mga ano sis mo to. I-PM ko sa inyo yung mga secret. Hindi ko isabi dito. Kasi hindi ko to mga suki. Charot. So anyway mga sis. So dapat may ano talaga yan siya. Yung parang ano nakalimutan ko yung term. Kasi nakapag-school ako dati dito sis. 6 months sa TESDA. Beauty Care Institute and Hairdressing Institute. Ganon. Tapos sis, may kapakapa yan yung sis. Nakalimutan ko yung ano yung kapa kasi dati talaga sis, memorize ko yung mga ganyan. Ay, lamis ko talaga yung mga ano ko sis, yung mga sideline ko talaga dati sis. Ginoo ko sis. Yung proper talaga niya yung mga sis, huwag niyo talaga tularan to pag hindi wala kayong experience kasi delikado talaga siya. So yung proper mga sis, pag ano, hindi siya virgin hair, maganda i-ribbon yung virgin hair kasi ano siya, maya kaya dito ako nagawas ng upapa sa ekonomiya. Oh, ayan na si Char og tambay sis kung data na kasis no. Huwag mo ipahamak yung data mo sis. Hi! Melvillion, paano siya i-pronounce? Melvillion, whatever, from Dunay. Yes sis, ganon yan siya mga sis. So pag colored yung hair yung mga sis, yung advice ko, bago kayo magpa-ribbon, 1 to 2 weeks, dapat daily yung treatment ninyo. The best is yung hair sulfate na treatment. Ganon. Kasi, mawasak talaga siya mga sis, masira. Kasi, itong hair rebonding mga sis, ano to siya, matapang talaga siya mga sis. So, pag yung hair niyo mga sis, color, diba, ganon na. So, bawal siya plansyahin bago siya i-rebond. So, fresh na form talaga siya. Actually, mga sis, hindi talaga ito yung proper. Kasi dapat iba talaga yung mag-rebond sa akin. Mga sis, mga mahal dito sa Japan, mga sis. Oy, mahal. Ginawa ko mga sis, nasa 2 lapad to. So, sa peso, nasa mga 8,000. Oh, magtanong kayo about sa hair kasi sasagutin ko yan. Sagutin kayo mga sis. Kasi yung mga treatment natin mga sis, may iba-iba yung mga purpose sa buhay-buhay natin sa buhok. Ganyan mga sis. So, dapat mga sis, kung mag-rebond kayo, huwag yun talaga tularan sa mga sis, pag wala ko experience kasi maupaw talaga yun. Makalbo talaga kayo mga sis. So, dapat may experience kayo, no? Ganyan. At saka, advice ko sa inyo mga sis, may mga free training sa TESDA. Kasi dati sa mga Pinas mga sis, kahit ano-ano na yung pinag-aralan ko ng mga chargers, mga TESDA kasi libre. Kasi may friend ako sa government dati. Kasi may ano yan sila, may office yan sila sa Philippines mga sis na yung about sa mga TESDA na yan. So ganyan ako mga sis, hila ako mag-school talaga. Basta free lang siya, free. Nag-school ako na sa computer hardware, pero hindi ko tinapos kasi hindi ko siya bet. Ano lang yun, 3 months. Nag-school din ako sa TESDA ng food and yung FBSA food and beverage services, something like that. Kaya yan yung nakuha kong skills sa TESDA na nagamit ko sa Dubai. Naging receptionist ako, ganon. Kasi may background ako sa hotel services, ganon. So, big impact talaga siya sa mga pamangganyan-ganyan. Kasi mahilig ko sa mga schooling, no? Yeah. Ano sis, yung nagamit ko talaga sis is yung hairdresser at saka beauty care. Yan talaga yung nagamit ko mga sis na nagkapera talaga ako mga sis. Sabi nila, nabaguhan pa ako, madami kong customer. Chika-chika tayo mga sis, no? Mag-friend-friend tayo, pamabilihan tayo ng mga treatment mga sis. Ganon yun. So, sa ako mga sis, hindi ako mamukhang pera sa customer kasi pag sa sama yun na sis, ko. Pag alam ko sis na anong mga sis, ganyan yung mga sis. Huwag yan yung sa road ha, huwag yan sa road. Pero hindi talaga yun yung proper mga sis ha, kasi
ako lang kasi dapat may proper talaga mag-ano. Yung sa akin sis, moveyo ako lang to sis, moveyo, ganon. Yan mga sis, wag nyong lagyan ang mga na color, yung ano lang sis, yung unang mga bagong tubo na black hair. Ay, tika lang, hanapin mo na yung iPad ni Junjun para matambayan ko to. Tela mga sis ha. Relax lang kayo dyan. Relax lang kayo mga sis. Yan mga sis, yan. Tapos, ang tawag nito is sectioning. Ang sectioning na yung mga sis. Pero hindi talaga yung proper. Again, hindi talaga siya yung proper mga sis. Kasi ako lang talaga nag-ribbon ba. So, dapat sectioning mga sis. Yan. Dapat tama ito. Hindi ko, alam ko talaga mga sis. Na hindi to talaga siya as in na perfect na perfect. Kasi mahirap pag ikaw mag-ribbon. So, kuha ka ng konti mga sis. Ito mga sis, yung number 1, pwede natin siya lagyan ng tubig at saka mga treatment para hindi siya as in matapang. Yan siya mga sis, taas lang. Ito mga sis, bawal to siya lagyan. Actually, hindi to siya dapat i-touch kasi masunog. Masunog to siya kasi colored hair, treated hair. Ganon. Gusto mo, dami akong mga video dito mga sis. May mga customer ko dati. Tamad ako mga sis. Sunod na mag-upload. Galing ako ng dentist mga sis. Nasira yung sasakyan ko. Ginoo ko dahil. Pinaayos ko dahil. Nasira yung battery dahil. Ganito yon, ganito. Kaya ko na message. Salamat ha. Salamat sa Sumalian. Hello world. Sayaw mga guwapa. Hello everyone.
What? Konnichiwa. Konnichiwa from Japan. So, dito na tayo masis sa part na to. Ganyan siya mga sis. Okay, ano-ano dyan ha. Mga guwapa. Sa mga interesadong mapil sa kapa, pwede na po ninyong batuan sa mong balay 30,000, 50,000, may mong 100,000. Scam na! Yawa. Scam na! Mix by Mix with DJ Del. Sa mga interesadong mapil sa kapa, Laba ka na, lobat sa ako. Hi sis! Sa Bells Vlog! Nag-iban ako sis. Salamat sis! 50,000, may mong 100,000. Scam na! Sa mga interesadong mapil sa kapa, Mix by Mix with DJ Del. Hi Rudy! Hello lang nga! Nag-urban ta oy pa makatipid ta. Dili ta sa salon. Sino yan nagtambay para magbalikan? La sis, i-move na yan sis.
Alam nyo sis, yung profile picture ko dyan sa ano, yung sa live. Makasama ko dati yan sa salon, ng trabaho. Mga bakla yan. Mix by Mix with DJ Del. Sabi ko, Misael, stop! Misael, stop! Di mini stop, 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 Mix by Mix with DJ Del. Hi, te. Stop! Sabi ko, Misael, stop! Okay, te. Thank you, te. Thank you. Your ticket to explore the world in 2022. Road trip around the USA with flights from just 789 at Sabi ko, Misael, stop! Misael, stop! Sabi ko, Misael, stop! Sabi ko, Misael, stop! Mix by Mix with DJ Del. Salamat, MJ. Thank you, te. Sino ng 5 million people?
Saba Elot. Saba Langga. Salamat sa BJ. Yatis. Ati na si Uncle Diriti. Nagatang-atang na siya nila. Ana siya ka-supportive. Mag-atang na siya sa makatikaran. Uliat, palintar akong sardinas. Oo, sa mga sardinas sa Ritiban? Mapagwapa tani ay padita mabiyaan charot. Ilo na ning baho ah. Kuliat o simuta o. Ah, salmon. Sal. Kuyawa pagtugtog. Salmon. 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 Okay, sis. No problem, sis. Thank you, sis. Salamat, sis. Isabel Vlogs. Okay lang, sis. Pag busy, sis. Okay lang. Yan, sis, oh. Paano yan siya, sis? Pag malagyan na siya ng medicine mga sis, ang pag-check na, parang rubberized na siya. Kung rubberized na siya, sis, pwede na siya waswasan. Ipanggahi, ipadili. Mostly, pag treated or colored hair, ibaba na siya 15 to 25 minutes. Depende sa buhok reaction. O, sige, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Kuya. Okay lang, Kuya. Salamat sa kuan, sa dalaw. Again ha, huwag niyong gawin to pag wala kayong experience sa rebound kasi baka makalbo kayo. Yan mga sis, yung sa cover photo ng live ko. Mga kasama ko yan ng mga bakla sa Rigo, sa Pinas, mga beautician yan. Payat pa ko dyan. Kasi wala pa akong pambiling bigas mga sis. Kaya, nangayayat pa. Budgeted ang bigas. Mix by Mix with DJ Del. Hello, 6 million. So, ito mga sis, 2 years na to, 3 years na to siya. Last uwi ko, dala ko to. 2019. Hi sis, Miss Ai. Hello sis. Anong channel mo sis Ai? That makes you feel that little bit special. You mean that is amazing or I'm amazing? You're amazing. This is Edie. There's some faith I'll make you a believer. Welcome to Meals of Fortune! Let's solve some classic dinner time scenarios. Give it a spin, Suzanne!
Miss Ai. Channel mo yan, sis. Miss Ai, kanino ninja to? Thank you, sis. Thank you. Miss Ai, channel mo. Ano yan, babae mo? Main po ako, host. Di po ako. Sige. Hindi kasi bago nga pa kasi sis sa ano. Ilang sis. Bago, ano sis? O sige sis. O, ano ko sis, check ko now. Wala yung signal. Oh, thank you sis ha. Spy Mix with DJ Del. Please, pwede ka mag-comment sa ano ko sis, ibang content ko para balikan kita sis. Kasi ano siya, wala siya connection sis. Oh, naka-wifi, wala. Yung phone ko na isa, naka-music. Yung tablet naman, naka-play. Pa-comment sis sa any video ko sis, sa main mo para mabalikan ko mamaya Miss Ai. Saan nga ngayon sis? Ana, meron na. Tagalog ka sis, Bisaya. Miss Ai. Miss Ai, okay. Ito sis, ito yung ano mo no, channel mo. Saan kita nadikit sis? DJ Redman. Bago ka pa kasi sa ano ko. Wait lang ha. Dahil lang sis ha. I-play ko to siya mamaya sis after mag-show natin para hindi tayo sabay. Thank you sis, Miss Ai. Saan ka na sis? Salamat sa ano ha, people there. Paano na to siya? Babad konti. Ito siya sis, pwede to siya isuklay-suklayin. So, dapat sis, after 15 minutes pag colored, yung style ko kasi, lagyan ko yan siya ng tubig, isprayhan ko na yan siya. Para yung medisina pababa.
lang. Mix by Mix with DJ Del. Digital Remix Asti. Huwag ninyo i-try ha pag wala kayong experience sa rebonding. Mix by Mix with DJ Del. Digital Remix Asti. Independent DJs. Tapos yung binigay yung katawan ko sa kanya, pinakain, panalaplak ko yung katawan ko sa kanya. Iniwan niya lang ako agad. Hello, Adi! Good morning, Japan! Good afternoon! Thank you! I play your channel yesterday. Thank you for your support. Hi. They are busy, sir.
So just beige. So hinaluan ko na siya ng water mga sis. Para ano? Lagyan na natin ng water. Dapat spray to siya. DJ Del. Nag-riban ako sis ay. Mamaya sis ay ha. Balikan kita sis ay ha. Salamat. Dikitan kita miss ay. Hinaluan ko na siya ng tubig mga sis. Kunti. Thank you. You should do the, ano sir, live streaming sometimes. We will support you. You are in Indonesia? Mga sis, kung busy kayo, okay lang mag-out. Okay lang mag-out. Pag may lakad. Mamaya pa to. Salamat ti ha, always ti. MJ in Hong Kong. Salamat te. Bawi na ko te. Te, ako rebound sa mong buhok. Puhon. Magmita sa digos. Ako itira na. It feels good loading the barbie with quality super saver meats. And I can save on the spread too. Sis Ginas, basin gusto na ka matog. Okay ra, okay ra. Lagi, tanawa, masipiay na po ni Ron, nawa. Usahay ba, masipiay na siya usahay. Inala ko mukaan kasi sa unya pa na yung kay char-char gulo eh. Pag matog na kainala ko, okay lang. Nagtambay man si Angkol. Nagtambay po isa din niya, pero lain siya na IT. Ang akin lang sis, yung may straight lang siya, okay na. Yan, parang mukha ng ano ba?
Thank you. No need talking, sir. Just listen the music. Mix by Mix with DJ Del. Iharap mo sa akin yung nagsasabi na may nangyari sa amin ng kasamahan mo. After 10 minutes, banlawan na to siya. Ganyan talaga mga sis, pag treated yung buhok, hindi siya dapat matagal. Sorry mama, kung ikaw ay matinong misis, pag may nag-chat sa'yo na ibang lalaki, lalo pag kaopisina niya, sinusumbong mo agad. Kano siya sis, magpakuratan lang siya ba? Pakuratan lang siya sis. Hindi po, kasi alam ko po magagalit siya. Mga DJs, Southern Lady. Pati nga yung password ng cellphone niya, sir, ayaw ibigay talaga sa akin. Password. Hello. Iharap mo sa akin yung nagsasabi na may nangyari sa amin ng kasamahan mo. Tapos yung binigay yung katawan sa kanya, pinakain, nanalapdap. Kabuang ni music, eh. Iniwan niya lang ako. No more. Finish na ang step 1. Sayang din no, daginuton. Ay, itlog ako. Nagulat siya. Naglito. Tuloy ang presko. Silayo na nato siya mga sis. Let's comb my hair. If you're looking for a Kaya property para straight view siya. real estate.co.nz.
Mga DJs sa Southern Okay, Lasir, salamat sis ha. Dugay na ko wala na ka LS o dugay ba? Karon, gusto na ko na ka-chika kadali. Dapat sis, maali na siya katungkuan ba? Naaman dito eh, kaning ipan ako lang, ikuan, labhan. Wala siya sis, sablayon na siya. Labo na ka ng pang last 10 minutes. Para mababa ang taas sa taman. Okay lang si Zaha, kasi matog ka. Okay ra, naman si Angko nagkambay po. Huwag ang iPad na ko. I feel it. Nice job ni pagkabuhat. Makailam ako sis kung gwapo siya pagka-riban. Makabalo ko kay pag-anak pa lang nimo, ganyanin mo lang siya. Straight siya. Yan. Kahit saan kayong beautician magtanong. Tapos din sis, pag virgin hair, ano ni siya kung rubberized na. So di man ako makita gihapon, okay ra. Ako na lang timing. Ano na siya. Pero makabalo ko kung straight siya. Kaya ano di ako na beautician. 4 years sa Pinas. mga DJs sa Southern Lighting. Yan siya sis. Straight ni siya sis. Madili siya mo, gani mo, curl. Thank you, Adi. Look. Ano siya? After nito sis, i-wash siya. As in, wash siya na wala dyan medisina na mabilin. Then, sis, ganyan sis, pag colored hair, very sensitive. So, bantayanan siya. So, pag mag-ribbon kayo ng mga colored hair, bantayanan talaga siya, Was dangerous. Yung gloves ko sis, itapo na to siya. Gamit tayo ng iba. Para yung medicine na number 1, hindi siya tawag nito sa Tagalog, dikit. Magpilit. Ay, manok na pula eh. Bawas ako dali. How's the weather there, Adi? To your place? Are you in Indonesia?
Kain. Salamat, sis. Mga DJ, Perfect. sobrang light. Nag-ribbon ko. Nag-ribbon ko, sis. Oy. Sol Abby, si Waffle na to. Ano siya eh? Hi, Isabel. Balik lang ako. Balik ko sa inyo ha. Maya ha. Kain na kayo mga sis. Sunali. Mag-istas ako. Sunali, hello sis. Nag-ribbon ako sis. Hello, Timuray. Nag-ribbon ko sis. Thank you. Nag-ribbon ko sis. Yatis. Dinas, yatis daw oh. Ah, diba? Mura ng pariban sa akin. Ako lang sis. Beautician ako sis sa Pinas. Ito yung mga gamit ko. Katawa naman siya, oy. Saba lang ga. Yan sis, ito yung gamit ko. Ayay na lang si Apam. Kapoy pa ako kabente, hindi na ako mabalik yan sa India. Matrix. Shadow Bosa. Mega love shout out from Soul Abby. Ito sis, itong gamit ko, Matrix. Yung ang Matrix sis, kasi maraming brand na ribbon, mga Vermont at iba pa. Itong ano sis, Matrix, ito yung sugi ko talaga. Ito, maganda talaga to siya sis. Kahit mahal siya na, ano, mahal to siya ng isang ganito. We're DJ down. Rapis daw sis. Ay. Ugasan ko muna to ha. May mga clip ako doon sis. Kaso, need i-wash ba? Ito na lang ay kasi kuha-kuha. Sayang oras. Tagalitin mo sa lalaki. Yes, tagalitin siya. Tagapato. Nakaw, Mariosep Santa Maria, Bulacan. Nakaw, nakaw, nakaw. Mga DJ, sobrang light. So sis, mag-wash na ta, mag-wash. Na sis, oh. Sis, ano hair color na walang ammonia? What you mean, sis, ammonia, sis? Basta sis, mag-color kayo sis, yung mga branded. Wapol, oh. Sarap buhay, wapol. Sarap buhay. Nana siya kuan. Kaon ta sis,
Sarap buhay, wapol. Pahiga-higa. Agoy! Hala, sis, awa, sis, awa, sis. Awa. Hala, agoy, sis. Agoy. Sarap buhay, sis, oh. Agoy. Ikon na, mami, na. Ang ikon na, mami. Bago yung damit niya, sis. Bagong change. Ikon na, mami. Ay, sis, sarap buhay, baby, oy. Agoy ka, uy. Sarap buhay. Ikon na, mami, na. Sis, masuko ni siya, sis. Tingnan mo, sis. Ayun na. Ayun na. Ayun na, mami. Masuko. Ikon na. Ayun na. Oh, sis, nagalit yan, sis. Galit. Ayun na, mami. Okay na. Ayun na. Sorry. Ayun na, mami, na. Ayun na. Adik lagi. Sorry, joke lang, babe. Ganyan siya, sis. Ganyan yung buhay niya, sis. So, dito na tayo, mga sis, sa kabilang mundo. Ganyan, mga sis. Ganyan ang buhay niyo, ay. Ganyan, sis. So, magwash-wash na tayo, no? Ganon yun. So, gamit tayo ng towel, mga sis. Tambay na kayo dyan. Ganyan muna tayo, sis. Matik-matik muna ako kasi wala tayo sa salon. So, ano muna to? Pang Boy Scout, Girl Scout. Ganyan siya, mga sis. Kasi mga sis, pag masubraan siya ng babad, lagas yung buhok mo. Kunin ko muna yung watch. Ayusin talaga siya, mga sis.
Ayusin siya mga sis pagkuan, pagwaswas. Tapos bawal siya ano sis, bawal siya tupion. Kung tupion yung mga maano siya, masira. Dapat pa straight yan. Feel ko talaga sis na straight siya. Ganyan kayo mag-ano, ganyan. Unahin talaga sa likod mga sis, ganyan. Ganyan. Ganyan siya mga sis. Bawal siya tapiin. Ay! Bawal tapiin kasi masyawan. Say! Saan na lang kayo na. Hi, baby! Hi, sis! From USA! Salamat, sisi! Nag-riban ko, sis! Alongga, America. Baka gusto niyo magdikitan, sis. Ganyan siya mga sis. Bawal siya anuhin mga sis tupiin kasi masera siya. Processing pa yung chemicals. Pacquiao's ready. Adi. Gina. Thank you. Ganyan siya mga sis. Pacquiao's gonna knock out Stern. Sa customer mga sis, ginaganyan ko talaga yan dati. Ganyan-ganyan. Ganyan sis. Hindi pa yan siya na ano. Ganyan siya dati sis. Ano mo talaga yan dyan. Kasi ano, mahapdi yung medisina. Pero yung medisina ko, hindi siya ano sis. Pag Matrix yung gamitin sis, Matrix siya. Matrix.com. Legit talaga to siya. Hindi siya mabango siya sis. Pero hindi siya pwede. Hindi siya maganda ibad ng matagal mga sis. Kasi masira yung buhok. At saka may technique yan. Yes sis. Mamaya na sis sa ano ko sis. Lang sis. Ilista ko dito sis. Sis, baka gusto mong dikitan sis, mga kasama ko yan sis, mga trusted friends ko yan sila mga sis. Ginas, from America. So, suki ko na yan si Sisi. Well, Abby, baka gusto nyo magdikit. Mabait yan, supportive yan, si Ilongga, America. Hi, Robert. Good morning. Good morning there. Saan yung ballpen natin? Ano na tayo ha? Nagpunta rito para makipag-away sa inyo. Nagpunta ako rito para kausapin kayo. Mag-reban tayo sis kasi mahal dito sa Japan sis. Ako lang mag-reban.
Sis MJ in Hong Kong. Mga DJs. Sige sis, ano, sasabihan ko lang yan siya kasi mga, ano na namin yan sis, mga friends, matagal ko na yung mga suki. Si Gina's channel sis. Si Miss Ai, andyan pa. Alam mo sis, sa Rebond sis, kahit hindi pa siya na-plansya, alam mo maganda yung pagkagawa pag straight na siya kung i-blower pa lang. At saka ma-feel mo yan na bagsak. Ilongga sa America, Dan sub your channel, Adi, from Adi Sukadar 57. Yan yung main niya sis. Mabait yan sis, supportive. Okay Adi, ay lista you. Supportive yan si Adi. Give it a spin, Suzanne. What are you doing? Call myself an ambulance because this kid's making me crazy. Oh, Misael, stop. Nawala yung ano signal, wala yung signal. Sa isa kong IP ba ang signal. Thank you mga sis ha. Sabi ko, Misael, stop. Thank you 10 million. Mga DJs. Sabi ko, Misael, stop. Misael, stop. Sabi ko, Misael, stop. Thank you. Sito, Swari Macau Vlog. Hi Sisi, Swari Macau Vlog.
Sis, baka gusto mo magdikit sa kanila, sis. Maya pa ako mag-end. May taga-America, taga ano, sis, taga Japan, may taga ano dyan, Hong Kong, si Gina sa Japan. Sabi ko, Israel, stop. The Bard Family Vlog. Sabi ko, Israel, stop. Thank you, sis. Sis, gidikitan ka ni, ano, sis, Ilongga, America. TMJ. Sis, Ilongga, America. Gidikitan ka ni, ano, ni Adi. Wala, dugay ka mo. Dali lang, hapit ka ni. Nagsahol sana ko ni. Dali lang. Nagyaw-yaw na sis, ang viewer. Dali lang, good. Panagsara di ani ha. Nagyaw-yaw na si Apam sis. Nagyaw-yaw na siya. Ayaw, good so ko, good. Thank you, sis. Ilongga sa America from Swani Macau Vlog. Swani. Mamaya na kita balikan sis ha. Macau sis. Sis, yung si ano sis, yung si Adi. Hi Adi, you still there? Sampik talaga ako. Yatis. Ginas. Baka gusto mong dikitan si Swani Macau Vlog. Si Ilongga America. Salamat sis ha. Sis, si Gina's channel sis. Ano natin yan? Suki. Si Soladi sis. Meron ba sila dyan? Si ano? Sonali Squad from Dubai. Mga legit yan sis, yung mga na-mention ko, mga legit supportive. Basta free lang yan sila, nagsusupport talaga yan.
Okay, sis. Mamaya sis ha. Puntahan kita mamaya. The bar. Thank you, sis. Salamat, sis. Sis, baka gusto mo dikitan si The Bard Family Vlogs from ano yan, sis? From USA din. Mga legit yan, sis. Andyan ba si Ilong na America, sisi? Salamat, sis. The Bard Family Vlogs from USA. Si Sonali Squad, sis. Si Sol Abi. MJ, Isabel's Mom Vlog. Si Adi. Shadobusa. Shadobusa. Belang sis, hindi ako makareply sis kasi ano ako. Ay, sis Bonnie. Si Bonnie Chavez sis from America din. Mga friendship natin yan. Good evening sis, good afternoon. Swanee Macau Vlog, si Bonnie Chavez. Oh, dikita mo sis. America din yan, mga bait yan sis. Mga kagrupo namin yan sa sa digmaan. Sa KKK. Sis Bonnie, ko sis, nag-urban kasi mga sa salon sis. Sariling Sekap. Hoy, ginoo ko, katog na day. Ay! Tapusin ko ang harang 4 years. Sana all 4 years. Correct sis. Mabait yan mga sis. Yung mga andito na sa screen record, charot. Ano yan sis, mga friendship na talaga namin yan. Subok na yan sis. Subok na garantisado. Subok na mabisa. Subok na dikit na dikit. Tingnan niyo sis, oh. Taas na siya sis. Thank you, sis. Ako lang nag-rebound, sis. Ganito yung gamitin nyo, mga sis. Ito. Meron to sa America, sis. Or mag-order kayo sa www.matrix.com online. The best to, mga sis, sa rebonding. Parang L'Oreal ang iyang, sis, resulta. Maganda na yung mga branded, mga sis. Ay, saka, matagal naman ito maubos. Guwapa. Arigato. Thank you, sis. Kumusta ang Macau, sis? Ganyan siya mga sis, pag mag-rebond kayo, sino to? Pag mag-rebond kayo mga sis, nito. Shout out mo, si Misa ng Sanjo, Imabari sis, namina siya. Sino yan sis? Ginas. Ay, pwede na sa Japan sis.
dikitan mo si Gina's channel. Legit na legit yan, sis. Bagsak ang economy, oy, pag walang ano, sis. Ganyan, COVID, sis. Sino yung nakinig, sis? Basta i-shout out mo, ha, ha, ha. Saglit lang, ha, si ano mo to, no? Shout out mo si Misa ng Sanjo. Imabari, sis, naminaw siya. Hello, mega shout out. Sir Lodi Sanjo, Imabari from Japan. Japan, Tokyo. Saan sa Japan? Mega shout out, Misa. Hello, Misa. Mega shout out. Mega shout out sa gwapa na viewer. Charot. Salamat, sis. Magyaw-yaw na kung kauban, sis. Si ato ang kuan. Bugay daw ang human. Si Misa. Ang lover ni Gina's. Ay, sana all. Sana all. Sana all, sis. Ni-wash ko to, eh. Dapat talaga, sis, may iba akong supply. Kaso, nawa ng mga supply. So, dapat i-wash talaga siya pag nagamit ko siya sa number 1. Kaya masira, sis. Masira yung mga processing. Ganon yun, mga sis. So, mag-supply na tayo, mga sis. Swanee Dan, sub your channel. Adis Sukadir. Oh, legit yan, sis. Dikitan mo, sis. Legit na legit. Supportive yan, sis. Kung mag-live ka, sis, palaging andyan yan. Kaya, nagbabalik support din ako. The Bart Family Vlogs. Hi, sis. Yan, sis. Ito yung resulta ng number 1. Hindi pa siya as in totally bongga, sis. Kaya, syempre, number 1 pa siya. No? Pero alam mo siya na may something na sino ka nag-message? Si Omega. Hello, sis. Hindi ako makaano. Ay, sis. English yan, sis. English. Sis, mamaya na ako, sis. Kasi nag-live ako, sis. Hindi ako makachika sa'yo, sis. Ha? Okay, sis. Wala problema, sis. Wala problema. Enjoy na diha, sis. Okay na kayo sa alright. Okay, sis. Nag-live ko, sis, ha? Ito, mga sis. Gagamit na tayo ng plancha. So, sa rebonding, mga sis, as much as possible, yung pinakataas na temperature para sobrang init. Para si init, lutuin niya yung chemicals na number 1. Ang chemicals number 1 is straightening. Straightening bayot. Ginoo ko. Ay, naku. Napagod na kayo, mga sis. Kung hindi pa. The Bart Family Vlogs. Tulog ka na, sis. So, iset natin siya ng 180. Yung isa kong plancha, mga sis, kasi matagal na siya, mga sis. Ibigay ko na lang to. Pwede pa naman siya ito. Salon scents. Medyo mahal siya, sis. Mga nasa $200 siya. So, nasa mga 8,000, sis. Pero, matagal ko tong gamit sa sis. Pwede siya, mas bet ko to. Kaso, mas mura to siya. Kaso, mas mahal to, sis. Pero, pwede to siya sa Pinas kahit walang transformer.
So, sinimula na natin mga sis. Actually, mga sis, Sonali Squad, dapat may mga clip-clip yan, no? Sa atin, ano lang to, matik-matik. Yung ano ba, char-char lang. Ganyan ang pag ano sis, diba? Ang lambot. Isa-isahin pa yan natin sa baba sis. Ito, partial pa lang to na plansya. Pagkasabihin ng mga ano sis ba, okay sis, thank you sis ha. Okay na sis, okay lang. Thank you sis. Sleep ka na dyan sis. Unahin ang health. Hi Lucy. Ala, ano dyan siya bisan wala siya signal. Salamat. So, ginoo ko ang kalabaw daw sis. Ano na naman yung kalabaw. Ganyan siya mga sis. Dapat mga sis, isa-isahon to siya as in manipis. Kasi wala tayo sa proper procedure. Pero ito na yung basic. Ang sa akin lang is maano ba makatikim ng medisina para kung magplansya ako, straight siya na straight. Hoy, ginoo ko sis. Skip na yan sis. Ayan siya mga sis. Ay, Wapol, are you okay? Ganyan siya. Dapat na again mga sis, disclaimer, charot. Ano, dapat talaga sectioning siya mga sis. Naka-sectioning siya. Kaso, alam ko naman yung mga technique dyan. Kaya lang yan. At saka alam ko naman na hindi naman to as imperfect 100%. Sis, he can't understand Tagalog sis. He's from different country, different world, different planet, from USA, charot. From Indonesia. Very supportive guy. Basta, dikitan kanya sis. Support talaga yan siya sis. Kaya, after nito, nagbayad din ako ng support, ano. Sis, Macau, ito ba yung channel mo? Kasi dikitan kita sa main ko. Kasi pag sa main ng dikit din sa main. Ang bango talaga ng medisina ko, sis. Ang bango niya talaga, sis. Si Bonnie, ano na din, mahaba na yung hair niya. Dapat talaga mga sis, pag mag-plansya kayo, yung proper talaga niya, no? Yan, no? Nipisin mo yan, nipis. Tapos ganyan, no? Ganyan talaga yan, sis, pag mag-riban ako. Lagi, sis, nalimot ako, sis, ba? Sa kadarang dikit, ganyan yan, sis. Ganyan, mag-plansya. Tapos, pababa. Yan talaga yung proper, sis, pag mag-riban ako. Kaya, minsan, 5. Lagi sis, nakita biyan ako sis, taas na kang buhok. Grabe conditioner na sis, gastos. Kaya sis, pag sa Pinas dati sis, pag mag home service ako sis, 4 to 5 hours talaga. Alam nyo sis, pag mag-riban kayo sis, ang color nyo, mag-mix na yan. Dahil sa medisina. Ginoo ko sis, mahal jud sis. Labo na din ha. Nung ako nga nagariban. Ang gusto ko lang to sa Japan sis, pag medyo, need ko mag-relax. Yung sis, yung massage nila dito sa hair massage. Tawag nila shampoo. Na siya, nasa mga $20.
Sa peso sis, nasa mga 1,000. Diba? Ganun yan. Ganito yan mga sis. Andyan pa yung langga ko. Sabi niya sis, balugaya po doy. Napulaan sa kong now. Ay, salamat, Char. Charot. Nang-riban ko, sis. Ang mapa na ko, sis. Late man na, sis. Akong papa. Di kayo ko mag-waray. Background ko sa akong papa. Kaya na siya something batasan na ganahan ko. Your waray dyan siya, sis. Ako mama, Davao. Taga Davao dyan, sis. Ikaw, sis. Maasim ko sila, sis. Mga relatives na para sa side ni papa. Oh, treatment, sis. Okay naman siya, sis. Basta di ang kuluran. Kaya ang color, makadaot siya kung wala treatment. Then, kuan sa split ends ni mo, ano lang, cut lang sa ubos. Pag walay ano, sis, pag walay color, okay na ang buhok. Maasim dito sila, sis. Puhon, manglaagoy dito puhon. Ang side sa kong mama at papa, sis, na dito, mga diksimo. Mga diksimo kalesa, mga Kastila sila. Sana all Kastila, sis. Takloban ka, sis. Uy, sis, dikiti sa si Buni ba kay taga-kuan na, Amerika po na. Si Ginas, dikiti si Ginas Channel, MJN Hong Kong, Sonali Squad. Mga Bisaya na, sis, mga Bisaya na sila din. Oo, sis. Pag once ng good maana dog riban, kuan na dyan na siya. Pero na yung buhok, sis, nakinaid i-riban. Bless lang dyan ka na, gwapo imong hairdaan. Pero pag kuan, buhag-hag ni dyan siya i-riban. Pero na yung tao, sis, na gwapo dyan ang hair, bisan wala i-riban. So, ay! Di ko ganahan aning Di ko ganahan anong kuan, sis, kanang mag-anana gani ng mga lamok. Kaya pag once virgin hair, tapos mahilabtan, sis, maanad siya. Kulot yung ko, sis. Uy, pag dikitan mo din ha, uy. Kung mapuslan. Mapuslan ang tambay ba, double purpose. Hello, sis. Salamat, sis. Magdikitan kayo, 14 million. Oo, sis. Mga Bisaya na sila, sis. Mabutan pag yun. Makauban na muna sa kuan, sis, sa balay. Yun na balay dahil mga dikit-dikit. Ay, si Bonnie, andyan na yan, sis. May na ni Bonnie yan. Dikit eh, sis. May na yan igamit. Uy, duhag yun. Dili, sis, kana si Kuan, sis. Swani Macau Vlog. Bago na. Og si Miss Ay. Wala na sa tong balay. Hindi sis, si ano sis ba? Kainday kami, si Irisha Master. Sino naman to? Swani Macau Vlog, sis. Dan na sis, pinashadow, Dan. Uy, salamat sis ha. Ay, sa una pa juga sis. Salamat sis. Dapat ano sis, pag mag-riban ka, dapat yun siya kanito, sis. Lutuon yun siya taman. So, luto na siya. Actually, sis, dapat ni siya isa-isahon, jud. Kanang isa-isahon ka ng nipis, yun gani kayo, sis. Pagkapuyan na magugugot, eh. Mao yun na siya proper pag maluto.
Ako gipatilawan ako ning upuan. Gipatilawan ako ni siya upuan sis. Oh. Gipatilawan ako ni siya medisina. Para mo labi-lami. 15 million. Uy, magdikit kayo, uy. Si Ai host. Thank you, sis. Ai. Friendship kayo niyan, sis. Si Swani Macau Vlog, sis. At saka si Adi, sis. Adi, are you still there? Where are you, sir? Sir Lodi? The people from Philippines is waiting. Is waving. Charot. Charot. Char lang, char. Pakatawa mo si Suay kay Kape si Bilis si Suay. Gino ko sis. Oh, ayaw sis. Mahal po kay sis. Nice maging ang taas ng buhok. Ma-design ni mo sis ba? Si Beth sis, taas mo to siya buhok. Pasok kay sis. Pasok ako na anad. Sanay na kasi ako sis. Ito naman yung sideline ko dati sa Pinas. Mag-riban. Tsaka dito din minsan. Dito after na Ines found the watch ko ba ako sa kanya. Watch ko ba ako sa kanya. Sige sis. Bisaya po na sis. Taas ito book siya sis. Kaya ikaw man ako nakita kung nataas dito buhok sa imong content. Then itong. Uy sis, magwata pa lagi ka sis. Katog na oy. Gala. Yan. Ito na yan sis. Ay, thank you. Sis, kailangan tayo sa organic. Kasi pag organic, sis, ka mag-urban. Oh, sis, ito na talaga mag-Tagalog kasi may Tagalog dito, sis, no. Ito naman talaga yung sideline ko dati, sis. Magtitinda ako ng mga, kahit ano kasi, mga sabon, magtitinda din ako nito, sis. Kaning mga gamit sa salon, mga hair color, tinda, yan yung dati sis, nagre-ribbon ako dito sa pero depende din sa customer pag hindi ko report sa Japan, no. Pero sa Pinas sis, nakita mo yung cover photo ko sa sis, sa ito, sa sis, sa live kanina live, mga kauban ako na sa salon, mga bayot. Ayan. Ito yun sis, kompleto ako sa mga sis, mga gamit dito, dala ko para sis. Kapi mo na ako sis. O, sige. Tita Swani. Tapos mga sis, may ilalagay pa ako sa hair. Charot. Yes sis. May ilagay pa ako sa hair sis. Maganda tuloy yung Moroccan oil. Maganda yung Moroccan oil sis. So, anyway, without further ado, char. English char. Kunin mo na tayo isa na handata. Ito mga sis, nakikiratin din ako mga sis. Yan. Oh, maudyon sis. Nakakeratin din ako dati sis, yung keratin, Brazilian keratin. Maganda to siya sis, kaso mabaho yung keratin na yung original. Maganda, ang purpose ng keratin talaga mas nga sis is para talaga yan sa mga dry hair, mga damaged hair, yan yung purpose talaga ng keratin. Yung cellophane naman is para makintab. Maganda din siya. Yung hair spa naman sis, para sa mga daming mga kaspa-kaspa, sa Tagalog. Ganon. Yung hot oil, parang ordinary lang siya na treatment. Kasi yung mga treatment by, yan siya, yung baga by appointment, charot. So, yung keratin talaga sis, mabaho, pero hindi siya advisable sa mga kasi
Sa ibang bansa, wala daw to kasi bawal. Sis, ilang taong ka na sis? Wani Macau Vlog. Ako sis, 33. Ay! 33. Charot. Ito sis, yung gamit ko sa ano sis, pag mag-ano ako sis, mag-color. Then, may pang-highlights din ako sis, may mga butas-butas. So anyway mga sis, nagamit tayo ng mixing bowl. Ito yung tinatawag natin mixing bowl na. So, dito na tayo sa number 2. Ito yung gagamitin natin, number 2. Straightening or smoothing. So, pag walang number 2 sis, patay si number 1. Pag wala si number 2, hindi talaga pwede. Bakit yung ato sis? Ito si number 1 at saka si number 2. Baka mag-asawa to siya sis. Pag hindi sila dikit, hindi sila magkaanak. Ganon yon. So, walang effect si 1 pag wala si 2. Parang si B1 at saka B2. Ganon sis. So, ngayon, tapos na tayo sa 1. Ito na naman si number 2. Okay. So, mga sis, konti na yung ilagay natin kasi mahal to. Ala, salamat. Salamat, Mami Swani. Oh, ito sis, dati talaga sis, yung sa Pinas ako, syempre, mahal ba ito sis, no? Kasi yung mga order na, mamaya na mag-chika, kasi hindi ako matapos ito, kasi chika-chika, ay, lagay muna natin sis. Huwag talaga marami sis, kasi mahal to sis, mahal. May mga ano naman sis, yung mga buhok mga sis, may mga ano naman, yung mga brim mode, yung mga medyo more lang, no? Ito, mahal na sa atin sis, uy, kung maano, masira tayo sa customer. Treatment sis, hindi ako may treatment sis. Kaya alam ko yung mga halo-halo dyan. Hi sis! Calls Regina TV. Hello sis! I-restore natin dito sa ano, sa tukhang. Calls Regina TV. Sis Jenna, sa number 2 na tayo sis. So again and again, disclaimer. Tama ba sis yung word na disclaimer? Charot. Ano yan sis? Ganyan na sis. Makinig kayo mga sis. Ganyan. Ano talaga yan sis? Ihati naman siya sis. Hating kapatid. Ganyan mga sis. Ihati naman din siya ulit no. Dapat talaga mga sis. Pulo na daw ang pira. Bahala sis. Mamaya na sila sis. Oy, mamaya na kayo dun, ha? Mamaya na kayo mga sis, ha? Kay naghanap buhay pa si Wakay mga sis. Huwag kayong ganyan, guys. Huwag kayong ganyan. Oh, sis, sabi mo sa kanya, sis, maya na, sis. Kasi nag-demonstrate pa ako ng ano, ng proposal. Pag sure kayo dyan, ha? Mamaya, pag sure nyo kayo dyan, mamaya na yung mga ganyan-ganyan, ha? Sayo-sayo muna tayo. Sayo muna tayo mga sis. Ay, ako pil-pil mga sis. Uy, ginoo ko mga sis. Hindi kayo nagsawa sa mga pil-pil na yan. Charot mga sis ha. Okay, magagas masayo. Ang seryoso kayo mga sis. Mapangit tayo, oy. Mapangit tayo eh. Maseryoso. Makato na yung kita natin ni Lulu. Hoy sis, pabuan kita sis. I-PM ko sa'yo yung the best na treatment. Okay na sis, ito yung secret ko. I will show you the secret. Ito yung treatment ko mga sis, na bungga talaga. The best na ito siya ng treatment. Ito yung mga sis. Jenas. Oh. Ito yung mga sis. Ito. Shine Moist. For henna care. Hair salupin to mga sis. Sa lahat ng mga brands sa Pilipinas na check ko dati, ito yung pinaganda. I don't know ngayon kasi wala na ako sa Pinas for 8 years. Ito yun siya mga Shine Moist na brand. Nasa ano to sis? Sa Watson. Nasa SM to. Nasa Isano. Shine Moist.
Dati mga sis, nasa ano to siya, 600. I don't know now. Basta nasa 800, 900 to siya sis. Shine mo sa brand. Yan. Maganda din ang Epsom. Medyo mura ang Epsom na brand. Maganda din. Pero for me, bet ko talaga to kasi mabango siya. At saka super shiny. Nilalagay ko to siya once a week. Hindi everyday kasi mahal. Ma-order tayo. So mga sis, gagamit na tayo ng brush. Mamaya na kayo mag-charge dyan sa atong ano ha. Diba Lucy? Kung matulong na kayo, okay lang. Patapos na din to kasi nireklamo na sila, uy. Ah! Charot! At saka, pag magtinda kayo ng mga treatment, mga sis, mga galon-galon, may secret ako sa inyo. Taguan ko sa kayo. PM ko na lang. PM sa mga suki. Hindi ko PM lahat dito kasi hindi ko naman mga suki lahat. Charot. Try naman sis. Huwag kayo mag-ano-ano dyan. Ha? So mga sis, salamat sis. Aling Fina Vlog. Yan sis. Dapat mga sis talaga, sessioning talaga to ha. Balik-balik talaga mga sis ha. Kay, alam mo yung iba sa mga, mali lang yung pagkaliban niya. Mahirap yan, no? Ikaw ng liban mo. Ganyan yung mga sis. O, lagi sis, ituro ko sa'yo. PM sis kasi ikaw suki naman kita, no? Hindi daw sis, sabihin nila, ano ba yun siya, oy, pa-live, tapos mali, pag sure, oy. O mga sis, ganun yung mga sis. Yung sectioning talaga mga sis, hindi lang dapat ganito, no? Kasi yung mga, yung sectioning talaga mga sis, mali talaga to. So since ako na lang mag-adjust sa sarili ko, ganito na lang. Oy, Bonnie, ipiiling kita, day. Si Bonnie, dapat, mga suki lang, mga suki. Char! Char. So, mga sis, ito tayo sa number 2. Ganyan, mga sis. Ganyan. Oy, Oy, mga sis, pag another trivia, charot. Pag may mga hairful kayo, mag-order kayo sa, hindi ako natitinda ha. Mag-order kayo sa hindi to sponsor. Remember ako, charot. Sa Amway. Amway yung, sis, may ko doon, pero maya nang kunin kong maya. Yung hairful na para sa hairful, color gray na lalagyan na shampoo at conditioner. Effective yung sa mga sis. Effective talaga. Oy, Crown Chris! May nila shoutout! From Indonesia, charot. Salamat sa harang. Hi sis, ukulele. Hello sis, hindi ako nakareply sis. Salamat, yes sis. Arigato gozaimasu. Nag-reban ko sis, number 2 na. Pakulay ka kra, 300 pesos lang. Or pwede discount, 150. Okay sis, okay. Salamat sis. Salamat Bunay ha. Salamat, thank you. Yung mga secret na to dyan. Kasi sabihin ko na lang, basta baka maano kayo, no? Yung secret natin yung mga sis, yung baka sabihin nila, favorite charot. Sis, yung treatment, yung mga galon. Nakalimutan ko yung brand, yung brand. Basta mga treatment, pag magtinda kayo, sis, haluan nyo yan siya ng 150. Oh, haluan niyo sis ng tubig init. Unti lang yung init talaga sis. Yung init pa sa mga asawa niyo, charot. Mga sis, nasa na tayo sa 2. From Chris, na? Ayan na mga buhay-buhay natin dyan ha. Mamaya na yung mga PL na dyan ha. Kasi pa dito si Walay. Intawon. Salamat sis. Oh,
150 lang. Ikaw na magwaswas. Thank you, sis. Good night. Sa Japanese, Uyasumi Nasai is signing off. Okay, sis. Katong na diya, sis. O, sige. Pwede din yelo sa gitna. Charot. Oh, i-bleach natin yan, Cram. Sis, ano, sukat mo na sa ila, sis. Salamat kayo sa inyo, ha. Salamat, Jud. Gara-gara, Jud kong ilis. Ah, nasa mga sis. Number 2, mauni pang last. Kapon mag-adjust sa buhok, sis, oy. Salamat, mami. Ano man? Ano man, sis? Dinas, ano? Si MJ. Ano na yung muot ka, oy? Ay, pag-ana, sis. Kaya masilalaan ka sa kapa. Bayan, bisa kanya-kanyang kulay ang buhay. Yes, sis. Salamat, sis. Hindi naman professional. May alam lang kumiti. Moryo lang to, sis. Alam niyo ba yung moryo? Sa Bisaya? Uy, grabe. Di atong tugtog. Ay, bastos kayo yung kanta ay. Bilat-bilat daw. So bad. Huwag ganyan, sis. Ito, no. Sila. Ano, sis. Matagal ako hindi nakapag-LS ng ganito katagal, sis. Yung hindi pa kumuni. Mga sis, mag-rebond kayo mga sis. Yun talaga. Yung mga... sorry na lang sis. Kasi hindi lahat ha. Hindi naman lahat mga salon ha. Yung kasi sa amin, legit naman yan talaga. Yung iba kasi sis, branded yung lagay nila sis. Pero yung laman sis, ano lang ba? Mura ba? Hindi lahat ha. Hindi lahat. Kaya ako, bumili talaga ako ng medisina ko, sis. Katawa si Ginas. Magalitan tayo mga sis. Ano ba itong babae na beblang mo? Ganyan lang mga sis. Siyempre, business nila, diba? Choice nila yon. Kung mabiktima ka, sorry. Asa ka balhin, sis? Asa ka mo balhin? Ginas! Uy, katulog diya, Ginas. Ay, gala-gala diya. Wala katulog, sis. Grabe, bastos yung kami. Victim of love, patay. Sana all. Nagapamiban ba ka, Ginas? Oh, na si MJ daw. Oh. Magdikitan mo yan, sis. Mag-ano ka lang doon ng ano ha. Tapos sabihin ko din si Ate MJ. Nag-ano pa yan ngayon. Busy pa sa trabaho. Si Mr. Cram Chris. Cram Chris pala. Mr. Cram Chris. Oh, sis, ang buhok mo maglanot. I-treatment sa na. Oo, sis. Mamaya, sis, ha. Kailang, sis, ha. Don't worry, sis. Dikitan kita sa tatlo, sis. Mga legit na. With date, sis. Huwag kang ganun, sis. Na. Wa pa to, sis. Nagtabaho pa to. Dahil lang, sis. Ako lang chika niya, sis. Sis, wa ka na sa akong kalkag. Bakong, dapat mga sis, kung gusto nyo magandang resulta, 1 month treatment, mo sis, dabis ang kuan, hair cellophane. Labaw na sa mga colored.
Kalas talaga yung ano sis. Napakaano ng ano, yung number 2 kasi kuha siya sis. Labaw pa siya sa ano sis, lamok. Musip-sip yun siya sis. O kaning kuan. Hello Adi, you still there? Charot. Kasi pag anuhin talaga sis, seryosohin ko to sis. Sana all baga, sana all gahi. Pwede naman sis, pwede naman ginas, kanang ikaw yung bibili ng medisina. Picturean ko to mamaya. Pwede na, ikaw bibili ng medisina, tapos sila lang yung mag-apply. Bayad ka lang, 500. 500 naman pag sila mag-apply. Itipid-tipid ko talaga to siya sis. Itipid ko talaga to sis. Oo, bandawan pa. Iinan ako ni pagkahumanhon kayo. Nagsuko na to ang atong kuan. Si Angkol. Kuan sis, keratin lagi. Then, sa Pinas sis, ang the best na shampoo, panty na hairful. Yan talaga yung gamit ko sis kasi halos tanang mga treatment na try ko na sa amin ha. Okay, may ano naman kami doon sis, yung bilahan na ng malaking malaking mall, lahat dyan guys, mga ano lang, mga ganito sis, mga treatment sa buhok, mga kuan, panty, hairful. Then, mag-oil kayo ng may oil ako sis, nandito yung oil, andito pala yung oil. Mamaya na, i-show ko mamaya, tapusin ko muna to kay, hindi to siya pwede sis na, yung ibabad talaga as in, hindi siya pwede ibabad as in mga sis kay hindi siya pwede ibabad sis yung nabay ito ng matagal kay masira yung buhok mo. Yan, kung ibabad mo to siya sis ng ng matagal, masira ba yun? Come Chris, thank you. Hindi siya pwede ibabad ng matagal sis kay. Okay lang. Ang baga po buhok ko sis, baga mo ko buhok sis, awan na baga mo ko buhok. Sabes, balikan lang tama mo na. O lisod yun ang kuan sis, pag iniban na, dugay kinamahuman, anya, kinanglan ibawal yun nagtaman. Pila na ang liban sis, yun na sa inyo ha. Pila na ang riban? Magkano ang riban sa inyo? Si Isabel. Kapoy jud. Baga na muna akong buhok sis. Kapoy ang baga. Uy, ginoo ko. 2.5 kamahal. Sa mua pwede naman 1,000 pa. Imuha? Mahal mo sa Manila agad. Mahal sa Manila yun. Bilang hapit na ni Makuan, i-show na ko tong oil. Bago ako pumunta ng sis, pag mabagasyon ako sis, magtinda-tinda ako mga oil sis. Oo sis, pag Brazilian color, the best yan. Sana all.
Ang Brazilian din sis, ano din yan siya, maganda siya kaso wag lang palagi kasi nakakasira ng scalp. Mahal din sis, istorya ka sa bayot. Maojod. Okay sis. Salamat sis. O gani sis. Yan mga sis. Pabiba ko rin sa una, David Salon. Ay! Kumahal. Yung sabi ko, akong gamay na akong murag nisamot na yung centavos imbis. Ako napagawa sa Reyes. Ano sis, ang maganda, ang kagandahan lang talaga na try ko na yung Reiki Reyes, David Salon kasi yan talaga yung na-compete. Kasi gusto ko din mag-school sa David Salon, worth mga 40,000 na yata dati, mag-inquire kasi ako. Ang David Salon sis, ano na sila, magaling sila sa suklay. Magaling sila sa technique sa suklay. Yung time ko I don't know ngayon. Ang Reiki Reyes, magaling din. Magaling din sila. Salamat, Yuki Lily. Magaling din siya. Yan naman talagang dalawa yung David. Ang David Salon sis, ang kagandahan ng sa David Salon talaga is, example, kung ano yung sa base sa experience ko ha, kung ano yung gusto mong gupit, ma-achieve talaga nila. Nakatry na ako sa David Salon. Kung ano yung gusto na design mo, yung sa akin, ano talaga nila sis, mahal lang. Ang Reiki Reyes, hindi ko pa na-try, pero sa narinig ko, maganda din raw yung Reiki Reyes. Oh. Kasi gusto ko mag-train sa David Salon dati. Kaso mahal, can't afford. Oh. Magaling daw sila sa suklay-suklay sa David. Kaya alam ko yung mga salon-salon kaya dati gusto ko mag-level up dati kaso walang dots. Okay sis, thank you sisi. Tapos na din to sis. Ito yung gamit ko oh. Ito yung gamit ko sis. Ito yung Moroccan oil. Moroccan oil. Maganda din to siya. Then, dalawa yung gamit ko sa Ito yun. Yung tinda, Ashley Serum. Alam niyo to, diba? Yung tinda ko dati dito sis, sa Pinas, 210. 210. Sa mga supplier ng mga medisina sis. 210 yung tinda ko dito. Pero yung bili ko nito, nasa mga lang, 150 man ata. Pero for damaged hair. Okay sis, salamat sisi. For damaged hair. Pero yung favorite ko talaga sis, yung mabango, minsan lang to eh. Tinda ko nito dati, 250. Ano siya, Morocco argan oil. Mabango talaga siya sis, mabango. Pero yung both, gusto ko silang dalawa, pero kung sa bango lang ito, at saka kintab. Ano siya, argan oil. Ito sis. Thank you sisi ha. Salamat sis. Patapos na din to sis. Ito. Yung hair serum. At saka sis, may spray din ako sis. Kompleto talaga ako sis. Walang char. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga sis. Yung EPSA. EPSA sis. Yan. EPSA sis. After ko mag-plancha, after mag-ribbon, after mag-color, ito yung gamit ko, EPSA. Spray mo lang siya sis. Hair moisturizer siya. Hindi siya masyadong mahal, pero maganda itong brand na to, EPSA. May mga din siya sis, hair color, mga ano pa. Marami siyang dala. Naadyo ko din sis, kay ayaw ko talagang magpa-parlor. Pag massage lang, ganun lang. Kay mahal dito sis.
So, bilhin niyo yan mga sis. Ito yung lalagyanan ko sa mga salon-salon ko. Ito mga sis, oh, mga gamit ko. Ito mga hair color, ito siya sis. Ito yung ano, hair developer sis. Kasi ito yung ano ko dati, sideline. Sisi! Goodbye na Sisi kasi tatawag na ako sa ibang mundo mga sis. Sabi ng ano natin, yung uncle natin, ang tagal. Tagal ko daw mag dot. Thank you Sisi, Swani Macau Vlog, The Vard Family Vlog, Jenna's Channel, Consegino TV, House of Creativity, Don Robert, Sunali Squad. Thank you Sisi, Saddles Ma'am, Ilongga America, Adi, salamat, thank you, Sol Abby, and si Ai Channel, nandito yun eh, ano yun. Salamat Sisi, salamat sa inyo, si Alefina Vlog, thank you everyone. Mamaya si Cram Chris, tama, ilistap ka. Tama si Cram Chris. Oh, kasi ano man lang. Oh, anong oras Pinas, sis? Sa Pinas. Anong oras sa Pinas? Swani. Friday, no? Anong Pinas time, sis? Para ako mag-adjust. Bisitahin kita. Oh, salamat, sisi, Ginas. Oh, matik na tayo, sis. Matik. Naman ko may GC, sis. Kana sila mga kabalay na muna. Sisi, Swani Macau, unsang oras sa imong live sa Friday? Okay, 4 p.m. Okay, thank you everyone. Thank you so much. Stay beautiful, stay motivated and healthy. Lona, happy lang. Thank you. Oo sis, manoy tas yung balay sis. Oh, mamaya sis, ano ko to yung final result. Kasi yan, maghaba-haba na. Thank you. Yes sis, she has love, creativity. Thank you sis, MJ in Hong Kong. Lista sis. Bye bye sisi. Amping, God bless.